Tondaligan Beach naman po, unti-unti nang dinadagsa ng beachgoers habang papalapit ang Kapaskuhan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Unti-unti nang dinarayo ng mga beachgoers ang Tondaligan Beach sa Dagupan City habang papalapit ang Kapaskuhan. Ilan sa mga bumibisita ang piniling idaos dito ang kanilang Christmas party habang ang iba naman ay kasama ang pamilya para sa simpleng salo-salo at reunion. Tiniyak naman ng mga lifeguards sa nasabing beach ang kaligtasan ng mga bumibisita, lalo na't inaasahan pa ang pagdami ng mga tao sa mga susunod na araw hanggang sa mismong Pasko. Umaasa rin ang mga nagtitinda sa mga stall sa lugar na tataas ang kanilang kita kasabay ng pagdagsa ng mga bisita sa beach. Samantala, binigyang diin naman ng hanay ng pulisya ang mahigpit na pagbabantay sa mga puok pasyalan sa lalawigan upang matiyakang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.